Dami ng reklamo sa'yo. Inangasang-asan mo din sa labas. Bakit? Sinita ko lang, sir. Kasi pinalipat ko lang at saka matagal na siya dun eh. Sabi ko, lumipat ka kasi hindi tama yung pinarada mo sa kabila yung ano, tamang parada ng mga Grab at saka mga deliver. Inaangasan ako eh. Babanatan ko na sana eh. Baka naman ikaw kasi yung unang nag-angas naman. Baka naman yung paninita mo wala naman sa lugar. Tigas kasi ng ulo, sir eh. Alam mo, kahit na matigas yung ulo niyan, basta edad mo sa magandang usapan niyan, hindi naman kayo mag-aaway niyan eh. Baka naman siguro sinisiga-sigaan mo din, baka sindak-sindak mo din nung nilapitan mo. Pwede mo naman kausapin ng mahinahon yun eh. Kasi ang sabi ni owner, sinigaw-sigawan mo, Ber, kaya daw nagalit, kaya ka daw pinatulan. Totoo ba yun? Hindi, sir. Sabi ko, lumipat siya pagkabila, tapos sagot niya sa akin, maangas. Ang ganda-ganda ng approach sa kanya, sasagot siya ng maangas eh. Saan ba siya pumarada, banda? Bandang kanan eh, di ba dito tayo sa drop off, bandang kariwa yung tama. Oh. Eh, pinalipat ko lang siya, angas niya eh. Binababa niya lang daw muna yung mga i-deliver niya. Sabi ko, ilipat mo muna, kasi baka may sasakyan na pumasok dyan. Eh baka naman bago mo siya sinabihan, na i-ano niya na, na i-baba niya na, kaya tinuloy niya na lang. Wala pa, pababa nga muna siya ng ano, motor eh, pababa na siya eh. Kaya sabi ko, ilipat mo muna sa kabila yan. Kaya angas niya sumagot siya eh. Kasi ang nakarating sa akin, inaangas-angasan mo daw siya. Ba, naghamon ka pa daw ng suntukan. Niyaya mo pa daw. Ano bang gusto mo? Gusto mo? Totoo ba yan? Niyaya mo pa daw siya? Oo, oh, sila. Angas niya eh. Tigas ng ulo niya eh. Babanatan ko. Pero sa tingin mo, tama ba yung ginawa mo? Hindi, sir. Nandun na tayo. Sige, kung nagkamadriver, kung nagkamariman sila, dapat tayo pa rin yung magkontrol ng sarili natin kaya nga maximum tolerance eh. Yung lahat ng bagay, hindi nadaan yun sa pasigaw, hindi nadaan yun sa sindakan. Okay? Security guard tayo, Gio, lagi mong tandaan. Ah, tayo yung tagapagpamala ng peace and order sa area natin. Ngayon, kung tayo mismo yung magpasimula ng gulo, yung walang kwenta. Di ba? Hindi kita pinapagalitan, ha? At hindi ako galit sa'yo. Di ba? Nagagalit ako dahil dun sa maling ginawa mo. Totoo man o hindi, yung ganito lang yan. Si owner mismo yung nakausap ko kasi. Totoo man o hindi yung bintang laban sa'yo, mas maganda na sa sunod, umiwas na lang tayo. Mas maganda kausapin natin sila ng mahinahon. Di ba? Wala mo mangyayari kasi kung nagpag-away ito sa mga yan, talo pa din tayo. Bakit security guard tayo, may baril tayo. Pag i-complain nila tayo, talo tayo. Di ba? Sino bang paninulaan sila ba o tayo? Tayo pa din, tulad niya. May laban ba tayo? Dahil hindi kiriklamo tayo, wala na siya rito. Nakuha mo ba yung pangalan? Sigurado hindi. Tama ba? O paano nga din nireklamo ka niya? Paano mo ipagtanggol yung sarili mo? Tama ba? Wala tayo. Walang mangyayari sa atin kahit ano yung gawin natin. Okay? Ang gawin natin ngayon, issue na lang kita ng notice to explain in TA and then mag-explain ka lang para malaman natin kung ano ba talaga yung totoong nangyari. Unfair doon sa part mo, siyempre. Kasi nga si Ever, hindi natin makuha ng statement kung ano ba talaga yung nangyari. Kailan? Nadaya ka. Di ba? Ganito na yung tanda natin. Ever man dyan o kung sino yung kaharap mo, was na dito sa area natin, i-treat mo as customer pa rin. Yung customer service natin, hindi dapat mawawala yun. Hindi natin kailangan makipag-away, hindi natin kailangan makipagbasagan ng mukha dyan. Tama ba? Yes, sir. Implement lang natin kung ano yung tama, kausapin natin sila ng maayos. Pag ayaw pa rin, sumunod, that's the time, para doon na tayo gumamit ng angas natin. Di ba? Pero hanggat maaari, umiwas tayo. Di ba kasi security guard tayo eh. Tayo pa rin yung talo. Intindihan mo? Yes, sir. Ayaw ko nang marinig ulit dyan. Ano, ikaw, lagi-lagi ka na napapaaway talaga. Halos saan, kahit saan pwisto ka, mayroong reklamo sa'yo. Pasensya na, sir. Binigyan lang kita ng pagkakataon dahil alam kong pamilyado ka. Ayaw kong alisin ka dito ng ganun-ganun lang. Naintindihan mo? Yes, sir. Alam mo, sa totoo lang, nagiging sakit ka na ng ulo ko eh. Toxic ka na masyado rito, alam mo ba yun? Araw-araw na lang ang kinakarap ko, problema eh. Dahil sa'yo eh. Pero ayaw kong birahin ka. Okay? Dahil naintindihan at naunawaan kita. Pamilyado ka, kagaya ko. So sana naman magbago ka, 2023 na. Yes, sir. Tama, huwag mong sayangin yung pagkakataon na binibigay ko sa'yo. Ba, ngayon, kung may pagkakamali man si Grab Driver, kailangan natin siyang kausapin, pangaralan natin. Di naman dala yung lahat na yan sa sindakan eh. Tama ba? Yes, sir. So ayoko na maulit yung mga ganyang pangyayari. At din, ayoko problemahin natin yung maganda, dami natin iniisip dito. Diba? Yes, sir. Baka naman di ka na masaya rito, kaya ganyan ka marabaho. Hindi naman po, sir.
Hindi sa sinasabi na one-sided ako rito, ha. Tandaan mo, security guard tayo. Kaya nga, kailangan dito yung maximum tolerance. At ikaw, aminado ka naman na talagang nahabol mo. Mali yung ginawa mo at pinapwede ulitin yun. Security guard tayo. Customer service yung in-implement natin dito. Alam mo naman yan. Kahit nasa tama ka, pag isumbong ka, mali ka pa din. Hindi tayo pwede mga tuwiran at hindi natin pwede ipagtagol yung sarili natin laban sa mga reklamo nila. Alam mo naman yan. Tama ba? Yes, sir. Pag nagreklamo sila, sila yung paniniwalaan, hindi tayo. Kasi pag walang reklamo, at pag may reklamo, ibig sabihin, may mali tayong nagawa. Tama ba hindi? Yes, sir. So, ayoko nang maulit yun. Ako, sir. Naintindihan mo? Yes, sir. Okay, sige. Ganito din naman sa mga gradyan pasuyo. Hindi nyo pwedeng ipilit yung gusto ninyo. Kahit sa establishment kayo pumunta, mas nubating kayo sa area namin, sana po doon kayo pumarada sa tahan. Huwag nyo harangan yung bulyo din, pinabulyo din. Kayo kung saan-saan lang. Hanggat maaari, magtanong kayo sa mga security para maturuan kayo kung saan kayo pwede pumarada para maiwasan yung hindi pagkakaintindihan at hindi pagkakaunawaan. And then kayo naman sa part nyo as grab driver, no? O kung sino man dyan ang mga riders natin. In fairness sa inyo, in pasensya na kayo. Hanggat maaari po sana. Kailangan nyo rin kaming kausapin para malaman natin kung ano ba talaga yung totoo, hindi yung bira lang kayo ng bira. Tama ba? Tapos sisiraan ninyo yung gwardiya. Totoo man o hindi, yung reklamo ninyo, pero sana po sa susunod. Huwag naman kayong gumawa lang ng kwento. Tandaan nyo, yung gwardiya, nagtatrabaho lang din siya para sa pamilya niya. Kami nag-implement dito kung anong protocol mayroon. Napapagalitan siya dahil sa sumbong ninyo. No? At unfair sa kanya kasi wala na kayo dito, hindi na namin kayo nakausap. Nagsumbong lang kayo, mali yung sumbong ninyo, mali man o tama, mali pa din. Kasi nga, nagiging unfair kayo, hindi kayo nagiging patas. Okay po? So sana po ito ay magsilbing aral, leksyon doon sa mga nanonood. No? Hindi po pwede ninyong ipilit yung gusto ninyo. Security guard po kami dito, mayroon po kaming authority. Kaya po mayroon security guard kasi kailangan po natin itama kung ano yung mga mali, lalong-lalo na sa parking area at sa drop-off natin. Nagdi-deliver kayo, mayroon kayong mga sinusunod na protocol, mayroon kami sinusunod na protocol. Pero yung protocol namin yung masusunod, hindi yung sa inyo. Kailangan nyo magantay at kailangan nyo sumunod once na pumasok kayo dito sa area of responsibilities namin or di kayo dito sa area of operation namin. Maraming salamat po sa inyo. Sana po pakishare nyo ito nang sa ganun makarating sa kanila. Okay? Magandang umaga po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo.